for DJ Rocky's Secret Files. Wag daw akong magsusumbong. Kasi papatayin ako ng amo ko. September 20 ngayong taon, napakinggan ko yung secret file ni Kathy. Isang biktima ng panggagahasa ng kanyang amain. Habang pinapakinggan ko yun, maraming alaala ang nagbalik sa akin. Masasakit na alaala na hanggang ngayon dala-dala ko pa rin. Kahit na 2 dekada na ang lumipas, ramdam ko pa rin yung sakit. Sa totoo lang, sobra akong humanga sa pagmamahal na ipinakita at pinaramdam ni Kathy bilang isang ina sa kanyang anak. Kahit sa kanyang murang edad, na kaya niyang tanggapin, alagaan, at mahalin ang bunga ng kahayupan ng kanyang amain. Sana ganun din yung ginawa ko noon. Kaya lang huli na. Wala na. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mariflor. 52 years old. Panganay sa 3 magkakapatid. Sana maging aral ang naging karanasan ko. Tama yung kasabihan nila na masakit para sa anak ang maglibing ng magulang. Pero wala nang sasakit pa sa magulang na maglibing ng sariling anak. Isa ako sa mga milyong-milyong Pilipino na nagbabaka sakaling mga ibang bansa para umangat sa buhay. Taong 1984, nagdesisyon akong makipagsapalaran bilang isang domestic helper sa bansang Saudi Arabia. Bukod sa wala daw akong gagastusin, mabilis lang daw ang pag-aayos ng papel. Makakaalis na daw ako. 18 years old pa lang ako noon. Ang totoo, sa edad kong yun, hindi pinapayagan ng ating embahada na magtrabaho ang isang Pilipino sa ibang bansa. Kaya dinaya ko ang edad ko. Dinaya ko ang edad ko sa passport. Sa tulong na rin ng ahensyang magpapaalis sa akin. Sa mga unang buwan ko sa abroad, halos mabaliw ako sa lungkot. Hindi pa kasi uso yung cellphone noon. Hindi pa uso yung internet. Hindi tulad ngayon, isang click, isang tawag lang makakausap mo na yung mga mahal mo sa buhay. Pahirapaan nun. Pero naging mabait naman yung mga naging amo ko sa una. Pero hindi nagtagal. Lumabas ang totoong ugali nila. Lalo na yung hayop kong among lalaki. Na sa tuwing tulog sa gabi ang asawa niya, pinapasok niya ako sa kwarto ko. Oo. Paulit-ulit niya akong ginagalaw. Paulit-ulit niya akong binaboy. At kahit anong pagmamakaawa at pakiusap ko, hindi niya ako pinakinggan. Sabi niya, wag na wag daw akong magsumbong. Kasi papatayin daw niya ako. Hindi na daw ako makakauwi ng Pilipinas kahit katawan ko. Natakot ako sa naging banta niya. Kaya tinikom ko na lang yung bibig ko.
Hanggang isang gabi, naabutan kami ng asawa niya. Akala ko matatapos na ang kalbaryo ko ng gabing yun. Pero nagkamali ako. Panibagong kalbaryo pala ang mararamdaman ko. Hindi ako pinaniwalaan ng amo kong babae. Inakit ko daw ang asawa niya. Malandi daw ako. Binugbog ako ng amo ko. Ikinulong at hindi pinakain. Pakiramdam ko sa mga oras na yun, mamamatay na ako. Halos maubos ko na ang luha ko sa kakaiyak. Hinang-hina na rin ang katawan ko. Isang araw, pumasok ulit ang amo ko sa kwarto ko. Sinubukan niya akong pagsamantalahan. Pero buong lakas akong nanlaban. Nasipa ko ang pagkalalaki niya. Kaya namilipit siya sa sakit. At doon ko kinuha ang pagkakataong makatakas. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin ng mga paa ko ng mga oras na yun. Basta ang alam ko, kailangan kong makalayo sa impyernong bahay na yun. Sinamahan ako ng mga nagmagandang loob na kapwa ko Pilipino para dumulog sa embahada ng Pilipinas sa Saudi. At doon, pansamantala akong nanatili habang inaasikaso ang pagsasampa ko ng kaso laban sa mga amo ko. Akala ko may laban ako. Pero ang ilap ng katarungan para sa mga katulad kong dukha. Binaligtad nila ako. Ako daw ang nang-akit sa amo kong lalaki. Pumayag daw akong makipagrelasyon sa kanya kapalit ng binibigay niyang pera. Kaya wala akong nagawa noong ibinasura ang kaso ko. Pinauwi nila ako sa Pilipinas nang walang dalang pera. At ang masakit dito, umuwi ako ng Pilipinas ng buntis. Oo, nagbunga ang panggagahasa sa akin ng amo ko. Sinubukan kong ipalaglag ang bata. Kung ano-ano yung mga ininom ko, pero kahit anong gawin ko, hindi siya mawala-wala. Hanggang sa January 24, 1985. Ipinanganak ko ang isang sanggol na babae. Tuwang-tuwa yung kumadronang nagpaanak sa akin. Kasi napakaganda daw nung bata. Sobrang tangos ng ilong, maputi, tas ang ganda daw ng mata. Pero ang unang kita ko, mukha ng ama niya yung nakikita ko. Isang mukha ng demonyo. Tinangka nilang ilapit at ipakalong sa akin yung bata. Pero buong lakas ko tong tinabig. Pinagalitan ako ng nanay ko. Huwag ko daw idamay ang bata. Huwag ko siyang idamay sa galit ko sa ama niya. Kasi wala naman daw tong kasalanan. Anak ko pa rin daw yun. Dugot laman kahit anong mangyari. Sabi ko naman, ilayo niyo sa akin yung batang yan. Hindi ko anak yan ng demonyo. At sila ang nagpangalan dito. Angela ang ibinigay nilang pangalan. Kasi mukha daw tong anghel. Sa isip-isip ko noon, anghel? Baka anghel sa impyerno.
Ipinagpatuloy ko ang buhay ko. Pinilit kong kalimutan ang mapait na pinagdaanan ko. Pero paano ko makakalimutan kung merong isang batang nagpapaalala sa akin sa mapait na nakaraan ko? Ako ang ina pero tinuring ko siyang ibang tao. Kailanman hindi ko siya inalagaan. Lumaki siyang nagtatanong kung bakit ganun na lang yung galit ko sa kanya. Nasaan daw yung tatay niya? Basta, nagkaisip siya na merong takot sa akin. 13 taon na noon si Angela, noong parehong na maalam ang magulang ko dahil sa sakit. Isang buwan pagkatapos ng libing ni Itay, sumunod naman si Inay. Ang dalawa kong kapatid, pagkatapos mag-high school, mas nauna pa sa aking mag-asawa. Pinili na lang ding mag-asawa kaysa mag-aral pa ng kolehiyo. Kung sa bagay, ang hirap ng buhay. Bakit pa sila mag-aaral? Nasira lahat ng pangarap ko para sa pamilya ko. Hindi ko na naibigay sa nanay at tatay ko yung maginhawang buhay na dapat para sa kanila. Hindi ko napagtapos yung kapatid ko, tulad ng pinangarap ko. Nasira lahat dahil sa isang demonyo. Naging mainitin yung ulo ko mula nung mawala si Itay tsaka si Anay. At lagi kong binubunton yung galit ko kay Angela. Pakiramdam ko siya yung mala sa buhay ko. Pakiramdam ko siya yung dahilan kung bakit isang kahig, isang tuka pa rin ako. May makita lang akong mali, sigaw at palo agad yung aabutin niya sa akin. Lahat ng masasakit na salita, nasabi ko na yata sa kanya. Buwisit, malas na anak, demonyo, walang kwenta, kung ano-ano pa. Pero tinanggap niyang lahat yun. Pati yung pagpalo ko sa kanya. Hindi ko siya kayang mahalin. Kahit na masunurin siya, hindi ko pa rin siya matanggap. May mga oras na nakikita kong nakatingin siya sa akin. May lungkot sa mga mata niya. Hindi ko alam pero parang may kutsilyong tumutusok sa dibdib ko kapag nakikita ko siyang nalulungkot. Kapag nakikita ko siyang nasasaktan sa bawat palo at hagupit ko, parang mas doble yung sakit na nararamdaman ko. Lumaking matalino si Angela. May inuuwing palaging medalya o kaya naman certificate. Tuwang-tuwa siya kapag ipinapakita niya sa akin yun. Tingnan ko daw yung mga certificate niya, yung medalya niya. Ako naman di ko siya pinapansin. Ang sabi ko na lang, di mabuti. At nakikita ko na lang tumutulo na yung luha niya. Parang pinipiga yung puso ko. Isang araw, aksidente kong nabasa ang diary ni Angela. Doon nakasulat lahat ng pananakit ko sa kanya. Nakasulat kung gaano ko siya nasasaktan. Doon niya rin sinabi na alam niya kung bakit gano'n na lang yung galit na nararamdaman ko para sa kanya. Alam niya na bunga siya ng kasalanan. At halos bumigay na ako sa kakaiyak nang mabasa ko ang mga salitang, mahal na mahal ko si Mama kahit hindi niya ako mahal. Hinding-hindi ko siya susukuan. Paulit-ulit ko siyang iintindihin. Hindi ko hahayaang may manakit uli sa kanya. Ang sakit sa dibdib. Sobrang nadurog yung puso ko nang mabasa ko yun.
At pagkatapos noon natagpuan ko na lang ang sarili ko sa loob ng simbahan. Humingi ako ng tawad sa Diyos. Humingi ako ng tawad kasi nakalimutan ko siya. Nawalan na ako ng pananampalataya sa Kanya. Humingi ako ng gabay para mawala lahat ng galit ko sa puso ko. Para mapatawad ko yung taong nagkasala sa akin. At lalo na yung sarili ko. Inilabas ko lahat sa Diyos. Lahat-lahat. Kaya naman, pagkatapos noon, lumabas ako ng simbahan na ang gaan ng pakiramdam. Sinabi ko sa sarili ko na handa na ako na harapin yung anak ko. Handa na akong mahalin siya. Handa na akong alagaan siya. Handa na akong humingi ng tawad sa lahat ng sakit na ibinigay ko sa kanya. Pero bakit kung kailan handa na ako, doon pa siya nawala? Sa sobrang pag-aabala ko na magalit sa mundo, nakalimutan ko na dalaga ang anak ko. Nakalimutan ko babae siya. Hindi ko naprotektahan ang anak ko tulad ng hindi ko naprotektahan yung sarili ko. Ginahasa ang anak ko. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, kundi 5 taong halang ang kaluluwa ang lumapastangan sa anak ko. At hindi pa sila nakontento. Pinatay pa nila ang anak ko. Walang saplot si Angela noong makita sa may talahiban sa lugar namin. Tad-tad ng saksak. Halos mawalan ako ng ulirat nang makita ko walang buhay yung anak ko. Ang tangi ko lang hinihiyaw ng mga oras na yun ay kung sino yung may gawa. Mga hayop sila, wala silang awa. Nawala yung anak ko nang hindi ko man lang naiparamdam yung pagmamahal ng isang ina. Hindi ko siya naalagaan, hindi ko siya naprotektahan. Wala akong kwentang ina. Sinayang ko yung 13 taon naming magkasama. Sana pala nagawa kong yakapin at halikan siya. Nagawa kong sabihing mahal ko siya. Sana pala hindi ko ibinuhos lahat ng galit ko sa kanya. Sana pala tiningnan ko siya bilang anak ko. Hindi bilang bunga ng kahayupan. Sana pala ako yung naghele sa kanya nung baby pa siya. Sana ako yung nagpalit sa kanya ng damit. Nagpakain. Naghahatid. Nagdadala sa ospital kapag may sakit siya. Sana nagawa kong suklayin at ayusan yung itsura niya. Ang daming sana. Sobrang dami kong pinagsisisihan. At kung maibabalik ko lang ang oras, ibabalik ko. Totoo ngang nasa huli ang pagsisisi. At malalaman mo lang ang kahalagahan ng isang bagay kung permanente na itong mawala sa'yo. Napakulong ko man yung mga taong may gawa nun sa anak ko. Pero pakiramdam ko, hindi yun naging sapat. Pakiramdam ko, mas ako ang dapat nagbabayad ng kasalanan na sa anak ko. Sa anak ko, Angela, walang sawa akong hihingi ng tawad sa'yo. Wala rin akong sawang hihingi ng tawad sa Diyos. Hindi ko man naiparamdam ang pagmamahal ko sa'yo bilang ina noong nabubuhay ka pa.
Sana maramdaman mo yun sa mga dasal ko. Patawarin mo ko, anak. Kung mas naging mabuting ina lang sana ako. Sana magkasama pa rin tayo. Sa ngayon, isa na akong volunteer sa isang organisasyong tumutulong sa mga naaabuso at mga naging biktima ng rape. Sa edad kong 52 years old, hindi na ako nakapag-asawa pa. Mas pinili ko na lang na manilbihan sa mga katulad kong biktima. Tumutulong sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Pagbibigay ng pag-asa at muling pagbangon. Napakarami namin. Bawat biktima iba't ibang kwento. Pero iisa lang ang nais. Katarungan at hustisya. Sana marami ang nabigyan ko ng aral sa paglalahad ko ng secret file ko. Lalo na sa mga magulang na tinitake for granted ang mga anak nila. O kahit sinong may mahal sa buhay. Ang buhay ng tao hiram lang. Hindi natin alam kung kailan niya ito babawiin. Kaya pahalagahan natin at mahalin.